Oh, marami ka ng asawa. Bili ka lang dyan. Tuwang-tuwa po yung ating tandang mga kasiki, no? Sa wakas, may asawa na ako. 5 pa. 5 pa. 5 pa. No? Sana all. Di ba sana all? Di ba sana all? Di ba? Magandang araw sa inyo mga kachikin! Hindi ako Kumusta kayo dyan mga kachikin? Ano? Sana ay okay lang po kayo dyan mga kachikin. Welcome back dito sa aking channel mga kachikin. Nandito po nga pala ngayon ako sa bahay ng ating mga manok. Ayan po, makita nyo po sa likod ko. Ayan po yung mga sisyo ko. Ayan po sila, no? Ayan, mga cross po yan ng mga Howard, Rhode Island Red at saka mga Basilan at saka native. Ayan po. Nagsama ko na po dyan sila. Ayan po. Ayos mga kachikin. Mga kachikin, ngayon sa araw na ito, may maganda tayong pag-uusapan. Pag-uusapan natin tungkol sa priming. Ano ba yung priming? Para sa iba na hindi pa nakakalam, ano? Yung priming mga kachikin ay yung po yung pagkukondisyon natin sa ating mga breeders bago natin isa lang doon sa ating pagbe-breed sa kanila. Yung tatlo po na pag-usapan natin ay yun po yung bacteria flushing, delousing at saka deworming. At yung iba pang gagawin natin bago natin sila i-breed yung ating mga breeders. Okay. So bago yan mga kachikin, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, please do subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga videos. At paki-like na lang din po mga kachikin ang video na ito bilang suporta dito sa ating channel. Okay, maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta. Maraming salamat sa inyo mga idol kachikin. Okay, mulan na natin. Okay, ayan po mga kachikin. Yung pag-usapan natin ngayon tungkol sa priming. Ngayon, yung una, yung bacterial flushing. Bago natin sila i-breed, kailangan ma-bacterial flushing na natin sila. Ano ba yung bacterial flushing? Yung pong pagbibigay natin ng mga antibacterial na gamot sa kanila bago natin sila isa lang sa pag-breed. Yun po para matanggal po yung mga nakatagong bakterya doon sa loob ng katawan nila. Kahit po kung nakikita natin, tinitingnan natin na walang sakit yung ating mga manok, mas mainam po na bigyan natin sila ng antibacterial pa rin bago natin i-breed. Para po kung may hindi tayong nakikita ng mga sakit nila sa loob o mga bakterya, ay matatanggal po talaga. Kaya yung tinatawag na bacterial flushing, para po ma-flush talaga yung mga bakterya nila sa loob. Dahil sa akin mga kachikin, 3 to 5 days ako nagbibigay ng antibacterial sa kanila sa pagbabacterial flushing ko. Disclaimer lang po, ito lang po yung sarili kong version sa pagpa-priming sa kanila. Sinishare ko sa inyo mga kachikin para magkaroon din po kayo ng mga idea. Lalo na doon sa mga nagsisimula pa lang sa pag-alaga ng mga manok. Yan po, pangalawa po yung delousing. Ano ba yung delousing? Yun po yung pagpapaligo natin doon sa ating mga tandang at saka inahin para po matanggal yung mga kuto nila sa katawan. Para po hindi po yan magiging sanhi ng kanilang pagka-stress. Kung marami silang kuto sa kanilang katawan, makaka-stress po yan kung sila ay nag-breed at saka nangingitlog. Kaya kailangan po natin paliguan yung ating mga alagang mga breeders. Sunod yung mga kachikin ay yung deworming. Yung deworming mga kachikin ay siyempre yung pagpupurga natin doon sa ating mga breeders. Bago natin sila may isa lang sa kanilang pag-breed, kailangan mapurga muna natin sila mga kachikin. Kasi yan po yung magiging decrease ng kanilang pag-iitlog nila sa ating mga inahin kung marami pong bulati sila sa katawan. Yung mabuti na yung wala talagang sagabal sa kanilang
pag-breed at saka pag-iitlog mga ka-chicken. Yun po yung importanteng bagay na kailangan talaga natin tandaan doon sa ating pag-breed, na kailangan natin makondisyon mo natin sila. Kung tinatanong iba, pwede naman, diretso na lang pag-breed natin sa kanila. Wala na ang kondisyon. Pwede po mga ka-chicken, wala pong problema yun. Pwede po, makakapag-breed din po yan sila, makakapag-itlog po. Pero yung masasabi natin, yung quality talaga ay mababa o hindi ganong quality yung mapoproduce nila ng mga itlog o mga sisiw. Kasi hindi sila nakondisyon ng maayos bago sila natin na-breed. Tulad ng may mga manok panabo nga, bago nila nilaban, kinakondisyon mo na. Yung tinatawag na mga 7 days conditioning, 21 days conditioning. Yun po, ganun din po sa pagbe-breed ng ating mga manok. Kailangan po talaga dadaan yan sa priming. Para po quality talaga. At dito naman sa akin, yun talaga yung ginagawa ko para naman yung mga umorder sa akin, yung mga nagpa-preserve na bibili sila ng mga lahi ko dito ng aking mga breeders, ay makakasiguro po ako na quality talaga yung maibibigay natin. Para naman hindi din tayo masira doon sa ating mga customer, no? Yun po yung dapat natin tandaan mga ka-chicken. Mas maganda po na quality talaga yung maibigay natin sa kanila. Kaya ayos na ayos mga ka-chicken. Ito naman ka-chicken. Pagkatapos nating mag-bacteria flushing, magpurga at paliguan sila, ayan, isa din po i-consider natin bago natin sila i-breed, yung tingnan po natin yung kwita nila. Kung kita nyo po, masyado pong makapal yung balahibo. Ang dapat natin pong gawin dyan ay kailangan bawasan natin. Kasi parang nakasagabal kung nagbe-breed na sila, nagme-meet na, posible yung katas ng lalaki, ng tandang, ay hindi mapasok lahat, mababara lang dito sa balahibo. At saka yung pangalawang factor naman, kung umiipot yung mga inahan nito, yung mga anak natin, pag makapal yung balahibo dito sa likod, yung iba po ay nababara lang. Kaya kailangan natin bawasan. Tingnan nyo po. Ganda ng Rhode Island Red natin mga ka-chicken. Kailangan lang po natin bawasan ng konti. Kunti lang po mga ka-chicken. Huwag po natin masyadong kalbuhin yung balahibo na sa likod. Kasi po, protection din po nila yan sa lamok. Kaya bawasan lang po natin. Huwag po natin masyadong tanggalin lahat. Ito na po mga ka-chicken. Hindi ko po masyadong binawasan. Ano lang, konti lang. Okay. Yan po, no? At ganoon din po sa tandang. At ganoon din sa tandang mga ka-chicken. Ito yung pinakondisyon ko na Rhode Island Red. Guwapo. Ayos mga ka-chicken, no? Ganda niya tingnan. Parang kondisyon na itong ating tandang. At ganoon din po mga ka-chicken, bago natin i-breed, ito nakaano na ito napurga na, bacteria flushing na tayo at napaliguan ko na to. Makita nyo doon. Tapos ngayon, bago ko naman sila i-breed, lagay ko doon sa mga babae, ay yung ginawa ko, yung tingnan nyo muna yung tahid niya. Ito. O yung sa amin tawag dito ay tahod. Pinutulan ko na po kasi matulis na po. Masaktan po yung ating mga inahin yan. Yan pa yung pagka-resulta sa pagka-stress nila. At hindi makaitlog na mabuti. At saka doon sa likod din naman, ito po, binawasan ko na din po yung sa maipitan niya para maayos po yung pag-breed nila. Kaya yan po. Ganda po ng ano natin mga ka-chicken. Ang tandang natin, no? Kaya sinisilik ko talaga na mabuti yung pag-breed natin para
yung mga mag-order naman sa atin ng mga sisiw, yung mga maging resulta nila ay quality talaga. Pinakondisyon natin maayos para yung mga bumibili naman sa atin ay magiging satisfied sila. Puro at maganda yung lahi. Yan po. Yan. Sigla po mga ka-chicken. Ilalagay ko na po doon. Ito doon sa mga inahin natin. Okay. Ngayon mga ka-chicken, nailalagay ko na ang aking mga breeders at na-set up ko na rin yung ating breeding pen. Kaya tara, pasyalan natin. Tingnan natin mga ka-chicken. So ito na mga ka-chicken, ang ating breeding pen. Ito na ating mga breeders. Meron po sila. So ito po yung ating mga Rhode Island Red. Yan po no. Nakita nyo po yung sa loob nila. Ito po yung tubigan nila. Lagay ko. At may ipa po. At saka yung pakain nila, yung ginagamit ko ay bamboo feeder. O ayan po, nasa gilid lang po para karoon sila talaga ng space dito sa gitna na magbe-breed sila. At lagala. Tapos kasi nung una yung nilagay ko dito mga ka-chicken yung automatic feeder, napapansin ko po para nakasikip lang po sa area nila sa loob, kaya pinalitan ko na lang po ng bamboo feeder at nilagay sa gilid. Kung napapansin nyo mga ka-chicken, nakaangat po yan kasi po kung nagkakaskas sila dito sa ipa natin, hindi po matatabunan yung pakainan nila. Kasi kung nasa baba natin lagay yan, matatabunan lang po yan ng mga ipa kung nagkakaskas yung ating mga manok. Ganyan na po, kung kumakain sila, nakaangat po. Hindi po marurumihan yung pakainan nila. At ito po, yun po, may itlog po na Rhode Island Red natin ngayon. Yan po, dalawa. Kung napapansin nyo mga ka-chicken, dito, isang tandang at 5 inahin po mga ka-chicken. Tapos, yung petlugan po nila, 2 lang po. Okay na po yan kasi palitan lang po sila. Pagkatapos ng mitlog, palitan lang po sila. Tapos, kinukolekta ko din naman yung mga itlog nila para incubate natin. Tapos, itong mga Rhode Island Red mga ka-chicken is mostly talaga, karamihan talaga sa kanila, hindi po sila naglilimlim. Ayan o, 2. Ayan lang po ang ganda po ng breeding pen natin. Disclaimer lang po, sarili ko lang po tong design o style sa aking breeding pen. Saka kung napapansin nyo, may mga sako po sa likod ng kanilang paitlogan. Yung purpose ko po dyan mga ka-chicken, para po magkaroon sila ng konting privacy, para medyo tago naman sila ng konti kung umiitlog sila, para feel talaga nila na sila, komportable sila. Dito din po sa gitna naging breeding pen ay mga Rhode Island Red din po yan mga ka-chicken. Tara, puntahan natin. Ito po. Dito naman po mga ka-chicken, yan po, ang gwapo po ng roster natin, no? Dito naman po mga ka-chicken ay isang tandang at 4 na inahin. Ganon din po, 2 paitlogan lang po, o pugaran tawag ito sa amin. Ito po yung tubigan nila. Bamboo feeder din po. Ito po, tuwing tanghali po, sinasabitan ko po sila ng yung pinapakain ko sa nila, sinasabit ko dito yung Madre de Agua o kaya malunggay para makain sila ng mga forages, para maganda po yung labas ng itlog natin o yung magiging ma-produce natin ng mga sisiw. Ayan po, ganun din po. Dito naman sa gilid, ito po yung mga Hubbard nila. Yan, punta po natin yung Hubbard breed. Okay. Ayos na kasi may breeding pin na tayo. Ito po mga ka-chicken, dito po
Mga Hubbard. O, ayan po yung mga Hubbard natin. Isang tandang at 3 inahin po. Yan po, no. Bali bamboo feeder din po, same din po sa kabila, nakaangat po yan. Yan po yung patubigan nila. At dito parang nag-short ako sa paitlogan nila. Isa pa lang po yung nalagay ko, dadagdagan ko pa din po yan, pero sa ngayon okay na po yan. Kasi yun sa pinagbilhan ko, naubusan po sila. Ito po yung logan natin. Ganun din po, may naka-cover na sako. Yan po, para may kunting privacy din sila. At kaya makapag-produce na tayo ng mga pure na lahi ng Rhode Island Red at Hubbard. Kasi marami na pong umorder sa atin. Nagpapareserve na umorder ng Rhode Island Red at Hubbard. Mga pure breed. Kasi yung mga nauna kong sisiw ay mga mix po yun. Dito makakasiguro po ako. Hindi naman pwede yun yung ibigay natin mga sisiw kasi hindi po pure yun, no? Hindi po nakasiguro na pure talaga. Masisira po tayo sa mga customer natin. Ito po dito makakasiguro na po tayo dahil yan sa ating breeding pen. Ayan. Yes. Kung sa mga hindi pa nakita, no, kung paano ginawa itong ating breeding pen, may yung naunang upload po natin, meron na po doon kung paano ito ginawa. Yan po, ito na po yung mga breeders natin, kaya ayos na ayos. At dito naman sa labas mga ka-chicken, dito ko po sa ating breeding area, dito ko po pinagala, mga yung binibreed ko na dito, yung mga dominant sisi, breed. At yung mga tandang nila, yung ginamit ko dito ay yung isang Rhode Island Red at saka Hubbard. Ayan po. May itlog na din po yan sila. Nandun po sa loob yung itlogan nila. Kaya ayos na ayos yung breeding pen. Okay, ayan mga ka-chicken, nakita nyo na po na na-set up na natin. Nandoon na yung ating mga breeders. Nagsimula na silang umitlog. Kaya ayos na ayos. Parang nakita ko na komportable din naman sila sa loob. Kahit hindi masyadong kalakihan yung ating breeding pen, pero ayos na ayos na. Ito mga ka-chicken, nandun sila sa loob. Ngayon mga ka-chicken, shout out muna tayo. Shout out kay Andrew Rosilio at sa channel ni Today's Backyard Farm, at sa channel ni LC Oragon Backyard Breeders, at sa Sparky Mini Mart San Agustin, Tagum City. Shout out po sa inyo idol, at sa mga silent viewers, shout out po sa inyo. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood mga ka-chicken. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa channel, huwag nyo naman po kalimutan mag-subscribe mga ka-chicken dito sa ating channel, at isang napakalaking tulong po yan sa atin. Okay? At sana ay marami kayong natutunan mga ka-chicken dito sa ating channel, at God bless po. Maraming salamat sa inyo mga ka-chicken. Thank you.